mo no, tubo ako katingon kaya per yung may batisan tagan ako nahimo ano mo okay kaya okay ano man niya mulai yang sakit banget tepat dapat ko na wala mag-usig highway rin nga highway nga red na baton gani sumang building na siya trip may building na siya ayun kaya ako pa ni siya tugtupon ako pa ni siya plaster ako pa ni siya palihan ni siya kinilap ako ni siya ipabaw na kamay kaya ako ni tugtupon rin sa side para bulihat siya na paglihat na ay hanadayan ako siya kukiha sa Sunday na yun na ang bisyo na rin siya ang amita siya dito di man kayo bawo dito kayo kamera na ko nung kamera ka tutunan na nito naman yan may matisipan na ko di kaya ako siya sa gaman yung pulo ba ako na ini ulo na yung siya uslon para na sulit din ang welding din Ngani kapag hindi yung ulo, ngani kapag po lagi ang welding, so hindi ko na siya. Kaliniso ang tumoy, kaliniso ang tumoy para nga
buot this is welding yes iya ang puluan kaya hindi mo ni talinison diara sa babaw ni mo diara sa babaw welding na posibilidad nga mapungil siya so talinison pa na kung siya hindi kumututol yun. Karon na siya talinison hindi sa kublit saan na ito siya ay hanap mo nagang higop na atras higo hindi talaga palinis kuhan yung welding mahigaw din siya mana dari na sa babang welding ito siya imo gini sintro yan lagi siya na pero sa day pa ko sa welding sa day pa ko sa welding ako ni siya bawo mo sa kamay yan ako ni welding siya o kaning plaster na siya kanang haom na siya sa frame okay siya ito siya ako sa iyo mo balik ko niya ako sa nang bawo okay na naman na welding mo ito siya kung lagi plaster sunding sa hadir. Nah, magkapos ko. Taon na.
siya kabaw mga katustik. Dayon, ako na siya tupihan. Pagkamulan siya, pagkamulan. Ini amulan dia pun ini palingin ada pak. Tupi ko na siya. Ang madapat sa rim, sa rubber, kinikilip. Kung siya kay makatunok ni siya, makasamat sa interior. Pati ini, ipihal niya siya tanan. Mana welding? Ipihanan na lang. Siya ito siya. Ini lang. Sugi-sugi siya ito. Kumanda ka ito. Pero yung kita sa inyo mga kasi sa nagyan na nagkaroon. Hindi kayo mapokus ang pagbuhat eh. Sa buhat.
faucet. Wala. Sa bangun sa interior ng kusina naman. Ini yung bangun sa interior. So, dali ko sa ikas. Ini nga banda ng kusina. Jadi siya magtungod sa bangun sa interior. Mulihay gini siya. Konkret mo? Ano ko nilapit? Ngayon na. Hindi pa. Nilapit din pala sa itim o tinimim na. Itrong ko na. Hindi. Sama dikit anak. Gusto ko maniguma. O paligsak ko mga sa patuyo. Ang interior ako. Interior tinabas ko. Kapag interior extract ka.
Ay, salta pa. Ngayon na po. Ay, na mo pang ligot-ligot. Ba? Ligot niya. Ay, kasi ikuan na to isa. Ha? Ay, wala. Kan mana ordinary na ni. Dero pun ni mo pa. Mabuot po siya. Kemakir kan? Gua lupa. Gue cengeng kayak dulu kan? Ini dulu bang. Tuh saya kalau itu saya kayak kan kalau kira nih itu.
bisa dili, ano, tumawag, Grabe. Kenalan mo sila yung tanah, dali lang kayo gating ka. Sige. Tapi ka. Rimlock ya kung taon ako sa ulitan. Muli ang rimlock. Pindutan ako. Sa pinagubot. Piyo ko ah. Ha? Ikapiyo ka bomba. Kapag taluda, luda ba angin ba parang mo. Ay, kita na. Ay. Yang man din nagpupuro ko tayo. Ha? Kaya musika. Ulit. Pugot kanya to. Pugot na kanya to na. Asa? Kanya to ba? Apa na eh? Lut na eh? Di ka ba nga sa dili ka hangaw? Apa na eh? Ha? Ano? Okay, mga tusi. Yan lang ipakita sa inyo ang pagkataon. Kumana na po. Harap. Harap tusi. Mana? Plaster na po. Okay. Ito kayo ipakita sa inyo ang pagkataon sedikit.